Subukan ko lang. Ganyan ka kahirap. Hindi mo na kaya hiyakbang. Sa pangalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo, Amen. Tinatawag ko sa espiritual ng Panginoon Kristo ang taong nananakit sa loob ng katawan ng taong nito. Kung nasaan ka man nilalang, kung ano ka man nilalang na masamang espiritu, inuutusan kita sa pangalan ni Jesus na pumasok ka sa loob ng katawan ng taong ito. Ang taong nananakit sa loob ng katawan ng taong ito, inuutusan kung pumasok ka at sumailalim ka sa kapangyarihan ng Panginoong Jesus Kristo. Amen. Yun. Nahuli kita. Kilala mo ba ang Diyos? Kilala mo ba si Jesus? Nakaklink. Kilala mo ba si Jesus? Isang tanong, isang sagot. Kilala mo ba si Kristo? Tao ka hindi? Babae ka lalaki? Sagot niyo yung tanong ko. Babae ka lalaki? Huwag ka magtulog-tulugan dyan sa loob ng katawan niya. Pipigain kita. Makikipag-usap ako sa espiritual ng Panginoon Kristo. May pahintulot akong tawagin kita yung nananakit sa loob ng katawan ng tao ito. Dila! Ano? Ano? Babae ka lalaki? Bibigyan kita ng pagkakataon. Isa! Dalawa! Babae ka lalaki? Ayaw mo akong pansinin. Pag ako nagpapansin sa'yo, tanda mo, salbaya ko pag ako nagpapansin. Babae ka lalaki? Babae ka lalaki? Bakit hindi mo masagot na babae ka lalaki? O sige, huling tanong, anong pangalan mo? Pangalan mo? Ayaw mo pa rin sabihin. Tinatanong kita kung babae ka lalaki. Huwag mong pilitin, lagyan kita ng krus doon sa pa. Maniwala ka sa akin, madiditig kita kung babae ka lalaki. Sa pangalan ni Jesus. Babae ka lalaki. Sige, makikipag-usap ako. Mabait naman ako eh. Ayaw mo talaga ha? Ayaw mo talaga ha? Ikaw nagpilit ha? Hindi ako ha? Ayaw. Ikaw ang bahala ha? Pinagbigyan kita. Ha? Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ng Ama. Amen. Ilipat ang kapangyarihan sa pa. Sa pangalan ni Jesus. Ipikit mo ang diwa niya. Huwag mong papakalaman ang katawan lupa niya para hindi masasaktan. Kalasin mo galit mo dito. Ano ka ba rito? Nagagalit? Nainggit ka ba? Etc. Kinulang mo ba to? Ano ba? Babae ka lalaki? Babae ka lalaki? Sa pangalan ni Jesus. Ano? Babae ka lalaki? Ipikit mo yung mga diwa niya. Wala. Tutudasin natin to. Ayaw nito magsalita. Babae ka nga lalaki? Bakit hindi mo ba masagot yung tanong ko? Napakasimple lang. Babae ka ba lalaki? Bata matanda? Bata ka ba o matanda? O bata ka ba? Sige, kung bata ka ba, makikipag-usap ka ba sa akin na maayos? O sige, kung makikipag-usap ka, ulit tanong ko na to. Si Annalyn. May kinagagalit ka ba kay Annalyn? Nagagalit ka ba o nainggit? Hindi ka nagagalit sa kanya, nainggit? Ano ka ba nito? Kamag-anak, kaibigan, etc. Magkakilala ba kayo nito ni Annalyn? Magkakilala ba kayo? Hindi kayo magkapit-bahay? Eh, saan mo siya nakita? Paano ka nasalog ng katawan niya? Nasalog ka na ng katawan niya. Hindi na kita tinawag. Automatikal nasalog ka ng katawan niya. Kingot, muna ko lukuhin pa. Ayaw mo, gagamitan kita ng papel lang. Aray ko! Kakalas ka, hindi. Kalasin mo yung nilagay mo sa kanya. Gamitin mo yung kamay mo. Kalas! Tanggal! Sa pangalan ni Jesus! Tanggalin mo hindi. Pakalaman yan. Hindi init si magnetico kung gano'n. Kalasin mo. Nagdala kamay. Pipitikin kita. Pahirapan. Pag hindi mo tinanggal yung sakit niya, maawa ka sa kanya, pakiusap. Pakiusap, pwede ba? Kalasin mo yung sakit niya. Tanggalin mo. Sige, kalas, dalawang kamay. Ipikit mo ang kanyang mga mata para hindi masaktan ang pisikal niya katawan. Kalasin mo, linisin mo, lahat. Tanggalin mo. Itapon mo ng dalawang kamay mo. Lahat, simula ulo. Isandal mo yung katawan niya. Isandal mo.
Pagbibigyan kita ngayon. Sige. Kalasin mo. Linisin mo. Tanggalin mo lahat. Sinungaling ko na sa katawan niyo. Mamaya na yan. Kalasin mo. Ate, pupersahin na kita. Huwag mo akong talagang pinipigilan ko lang. Papatayan kita ng camera. Maniwala ka sa akin. Salbaya ko. Huwag ka mag-alala sa katawan lupa nito. Kaya ko ito ibalik ng ganong kabilis. Pupersahin kita pag nagsisinungaling ka. Isang tanong. Kalas! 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 Kakalasin mo hindi. Kakalasin mo hindi. Nakapatong lang sa iyong papel. Sa pangalan ni Jesus. Ayaw mong kalasin, ha? Sa pangalan ng Ama. At ng Anak at Espiritu Santo. Kasintabi po, Panginoong Jesus, amang Nazareno. Walang kakwenta-kwentang kausap ang taong ito. Kung masamang espiritu to. Sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, tinatawag ko lahat ng aking mga anghel. At bigyan ng bisat ito. Pinapatay kita sa utos ng aking Ama. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ng Ama. Ng Anak at Espiritu Santo, masamang espiritu, umalis ka sa loob ng katawan ng taong ito at tahimigin mo to sa pangalan ni Jesus. Amen! Ibinabalik kita sa impyerno. Kung kita mo yan, nakatodo na yan, ibig sabihin, wala na siya sa loob ng katawan. Gumising ka! Ate! Ano pangalan niya? Annalyn. Annalyn! Ilan? Tumayo ka, ate. Kung papatay ka kaya. Ibabalik ko lang ang lakas mo ng todo. Sinungaling yun. Malarap. Bad spirit siya. Inom. Kalahati tubig. Ate, gising! Sabi mo muna in Jesus' name. O yan, inom. Inhale. O, tama na. Hinga na mayos. Inubos niya yung lakas mo. Hindi siya tao. Sinungaling yun. Sa papel, umiinig siya ng ganun kabilis. Hindi siya tao. Sabi mo, te, in Jesus' name. Sa pangalan ni Jesus. Dila. Inumin mo yan para makabalik agad yung lakas mo. Kasi healing water yan. Iigupin niya agad yung mga negatibo para maibalik baba mo agad sa loob ng tiyan mo. Etong tinawas ko sa'yo, nandito na yung papel na ginamit ko doon sa paa mo. Itatapon mo to, dapat yung papel lang ipapatapon ko sa'yo. Kaso nirekta ka ng Panginoon itawas kasi nananaginip ka na, sabi mo kanina, asawa mo. Hindi mo asawa yun, ha? Huwag ka maniniwala sa ganun-ganun, ha? Kasi tinanong kong damit, hindi mo alam. Dapat kung nasagot yung tanong ko na ang puti ang damit niya, kakaibang puti, doon maniniwala pa ako. Kaso wala ka nakita. Ginaya niya lang at hindi mo pa sigurado kung asawa mo yun. Kasi hindi mo nakita ang laki niya taas. Kasi kung magpapakita ang patay, hindi mo makikita mukha niya, pero pag pamilya mo siya, magpapakita siya. Pero blood pa rin. Pero makikita mo yung kung ano niya suot damit. Kasama na to sa tawas, kasama na yung papel na ginamit ko dyan sa paa mo. Ngayon, nakakagalaw na ba yung katawan mo? Okay na. Sige, tayo ka, te. Nang walang alinlangan. Sabi mo in Jesus' name. Kanina hindi ka nakakatayo, di ba? O, lakad-lakad ka. Huwag kang matakot. Habang may dasal ang buong katawan mo. No, di ba? Nasa lugar tayo, Fortuna, no? Salamat po sa Panginoon, unang-una. Medyo madilim dito. Dito ka na lang, te. Tinatamaan ako ng ilaw. O, nakaupo na kayo, ha? Kaya nyo na mo po. O. Kailangan nyo lang magpahinga at kumain. Kasi walang laman talagang sikmura nyo. Inubos nyo yung lakas mo. Hindi kayo pinukulam. Ulitin ko, hindi ka kinukulam, siya ay itim. Hindi ko lang matukoy kasi hindi kita nirekta sa krus. Ginamitan kita ng papel. Kasi biglang umusok yung papel sa'yo, ibig sabihin, nainitan siya dahil may dasal yon, devil yon. Sabihin na natin demonyo siya, pero hindi siya nagpakilala, di ba? Kasi gusto niya kunin ang katawan lupa mo. Titirahan niya ito. Intindihan mo na? Kasi ilang tanong ko sagot, ay ilang tinatanong kita, ang sagot mo, kasi ang edad mo 45, di ba? 40 lang sinagot mo. At saka tinatanong kita, kung nasaan ka, sagot mo lang, nasa madilim. Yun lang. Wala na. Wala ka nang naalala sa mga ginagawa mo. Hindi mo alam na hiniwa ko leg mo. No, hindi. Salamat sa Panginoon Kristo. Kaya pakiusap ko lang, pinalakad ka na ng Panginoon at hindi na nanginginig yung mga kamay mo. Ganun mo nga ulit yung kamay mo pala kung pantay pala yung kanina. Dikit mo, te. Sige.
Okay. Ipantay mo doon. Doon pa. Yan. O, tingnan mo yung daliri niya. O, di ba pantay? Eh, yung sa guhit, o. Pangalawang guhit, pangatlong guhit, pangapat na guhit, pantay. Di ba yung kanina sinukat natin? Pag sinundan ko to, mahaba ito, di ba? Pag sinundan ko naman yung sa taas, itong pinakamahaba. Pag kinuha ko dito sa baba, ang mahaba itong kanan. O, ngayon, sinundan na natin yung original, 1, 2, 3, 4. Di ba pantay? Ba't naisip, paano pumantay yan? Ibig sabihin, wala na nang gagambala sa'yo. Sarili mo ng katawan yan. Salamat tate ha. Lagi kayo magdasal. Yang labi mo, yung putok-putok mo sa labi, dahil dyan sa healing water niyan, mawawala lahat yan. Lahat ng sakit mo sa likuran na hindi natin mawakawakan, gagaling yan, sisip-sipin niya. Importante kasi, gumaling ka muna sa spiritual ng Panginoon Kristo, kailangan mo lang matulog. Pag nakatulog ka ng 1 oras, 2 oras, dodoble ulit ang lakas mo. Kasi sisip-sipin ng tubig lahat ng sakit mo. Kailangan mo lang maihi ulit o kaya madumi. Lalabas lahat yun. Tapos bukas ng umaga, maganda ka na. Kamukha mo na lahat ng artista mga magaganda. Ano ba yung kanina? Nasa kadiliman ka lang? Pero hindi mo alam na di ba sinabi ko sa'yo kung ilang taon ka na? Alam ko naman, sabi mo 40. Sinabi mo ba yon? 40? Hindi ka Bisaya. Kapampangan ka. Sinabi mo bang Bisaya ka? O, di ba hindi? Sabi sa'yo, hindi niya alam. Maraming salamat po ate ha. God bless po ulit. Thank you, thank you.